Ito ang Bulkang Mayon, ang tinaguriang perpektong cone sa buong mundo. Matatagpuan ito sa probinsya ng Albay, sa rehiyon ng Bicol, at isa ito sa mga katangi-tanging yaman ng rehiyon. Ako naman si Pabs, ang inyong lingkod. Kasama ang aking bunsog ng kapatid at ang aking nanay, lilibutin namin ang bayan na nakapalibot sa Mayon gamit lamang ang aming motor. Dadaan tayo sa makasaysayang Kagsawa Ruins, aakyat sa Quintinan Hills, gagala sa Farm Plate, at magka-camping sa Virgin Forest ng Santo Domingo, Albay. Tatambay din tayo sa pinakamagandang tulay ng Santo Domingo. Titikman ang mga pagkaing Bicolano at kukuha ng litrato sa pinakatuktok ng Mayon, ang Mayon Skyline. Kaya ano pang hinihintay niyo mga Pubs? Tara, samahan niyo kami sa unang pagkakataon naming gagawing gala. At tutuklasin namin ang daan at ganda ng Bicolandia. Oh! Hindi kasi prino eh. Oh, meron ano. Meron palang ganyan. Okay, tuloy na kami. Welcome back mga Pubs. Dito na nga, bago kami umalis ay nag-prepare muna kami ng mga gamit. At syempre, minake sure namin na lahat ng gamit, lahat ng motor namin ay safe at nasa kondisyon. Kaya tara guys, samahan nyo na kami sa bagong adventure natin. Picture mo na daw. Yan ang mga kasama ko. Ito kapatid ko. Yan nanay ko, ang gamit niya ito. Yan pinakamagandang motor sa kanya. Kaya mama ko, makikita yun sa YouTube. Mag-Albay loop kami. Yan. So importante pa rin gears. Yan, wag niyo kakalimutan yan. Diretso na kami. Kung gusto niyo ng listahan ng itinerary ko, let me know, mag-comment lang kayo tapos isasend ko. Counting silip lang siguro dito sa ano namin, sa lugar namin. Ayan, ito yung bayan ng Balatan. Ayan guys, napakaganda, dami pang puno. Ayan. Ayan o. I'll always be with you. I'll always be with you. Pakita ko naman yung mga ganda dito sa Balatan. Talagang golden reason. Yan o, yung mga tanawin na parang bitungang manok. Ayan guys, so putek, ganda! Woo! Ang ganda! Woo! Guys, matagal na ako hindi nakabalik dito sa lugar namin. And mind you guys, ngayon ko lang siya na-appreciate. Grabe. For how many years na nawala ako dito sa lugar namin. Ngayon ko palang nare-realize kung gaano kaganda yung lugar namin guys. Ayun, siguro isa rin sa natutunan ko is pag yung isang bagay wala ka na doon mo lang siya ma-appreciate talaga. Dito kami dumaan sa alternative route. Paligaw, Albay. Hindi kami dumaan dun sa usual sa Nabua. Yung iba nakikita nyo na daan. Pwede naman kayong dumaan doon pag doon kayo galing sa Naga. Kaso dito, alternative route to. So maganda rin ang daan dito guys. Ayan, makikita nyo. Pero ang magandaan dito, wala masyadong bus, wala masyadong truck. So, ayan, makikita nyo. Unforgettable moments sa akin guys, kasi first time kong nakasama pag-rides yung kapatid ko and yung nanay ko, diba? Guys, so nakikita ko na yung Bato Lake. Ayun yung Bato Lake. Basta dito sa bandang kaliwa.
Ayan o. Hey guys, so dito na tayo sa sa crossing ng Albay. Libon Albay ang tawag. Alam ko Libon. Yes, Libon Albay to. Ayan, crossing yan. Pwede kayong dumaan dito, pero hindi mo punta nyo dito. Dito na lang sa kaliwa. Ito yung kagandahan dito guys. Ang daming palayan. Ayan o. Palayan na naman. Woo! Dito palayan din. Kanina, hindi ko nakuhanan pero puro palayan. Ayan o. Palayan ulit. So guys, so ito na. Labas na natin tong National Highway Albay. Ito na yung matinding traffic guys. Ito yung dapat i-expect na nakapagin dito kayo. At sa di inaasang pangyayari guys ay muntik na nga ako maaksidente dito. Kaya always remember mga pubs, ride safe always sa daan. Tumingin ka din dito, Pai! Ano ba yan? Ay! Tumitingin lang siya dun sa kanan. Sa kaliwa hindi. Ito ba yun? Woo! Peace of mind. Peace of mind. Wisit! Kaya pag nasa daan, mahabang pasensya, guys. Ito ko na yung guys, oh! Woo! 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 Ang ganda! Hi guys! Dito ko na yung vulkan, ayun oh! Woo! Ayun na yung vulkan oh! Yun! Yun! Ang ganda! Mainit nga lang. Ito tayo mo. Tingin tayo dun oh. Dun oh, sisilong tayo dun oh. Takot na takot kayo sa init. Ayan oh. Ano yung meron to sa wala na yan? Pwede pala pwede mag-tent dito. Ito ang Quintinan Ranch na matatagpuan sa Kamalig, Albay. Kilala ang spot na to para mag-picnic at mag-relax dahil tanaw na tanaw mo dito ang buong buo ang Bulkang Mayon. Isa ito sa mga paboritong spot ng mga turista para mag-relax at mag-enjoy habang pinagmamasdan ng napakagandang tanawin ng Bulkang Mayon. At syempre, perfect spot din ito para kumuha ng litrato. Hey guys, dito kami ngayon. Ito, papahinga. Yun o. Yan, mga 2 hours tayo dito ma. Yan guys. Sumikay na naman dito. Ayan.
3 almond po. 3 almond batcha. Ah. Eh. Yun nga guys, bago kami pumunta sa next stop ng itinerary namin, ay nag-snack muna kami dito. Konting tip lang guys, mas maganda kung pupunta kayo dito ng hapon o di kayo hindi natirik ang araw kasi mas may enjoy nyo siya mag-picnic. Tito! Tara! At sa pagkakataon na nga nito guys ay muntik nang matumbang yung nanay ko sa bagong motor niya. Buti na lang nakasuporta kami sa kanya. Oo! Sabi kasi preno. Sige na. Okay. At dito nga guys ay may natutunan din akong aral. Kaya ako siya nilagay sa vlog ko. Alam nyo ba guys, na pangarap talaga ni mama na magkaroon ng magandang motor at mag-rides. 50 years old na siya guys, pero yan talaga ang gustong gusto niya. Kaya kaming mga anak niya, sinuportahan na lang namin. Dito ko talaga naalala na kung may pangarap ka, hindi hadlang ang edad. Kung ano man ang gusto mong gawin sa buhay mo, basta may mga taong susuporta sa'yo, gawin mo lang ang pangarap mo. Okay lang ako. Bel, lakas na lang ulan. Alright guys, at palapit na nga kami sa next stop namin, ang Cagsawa Ruins na matatagpuan sa Daragalbay. Yan, welcome to Cagsawa. Welcome to Cagsawa. Yan, so hindi siya Cagsawa. Hindi siya Cagsawa guys, Cagsawa. Yan. 210 pesos. Oo nga, nandun din sa wallet ko. Basta nga, hindi ka ba dyan? Maulan. Oo, nakikita si dalagang magay. Ito, ang Cagsawa Ruins. Isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Albay. Makikita natin dito ang natitirang bahagi ng lumang simbahan ng Cagsawa na itinayo pa noong 1724. Noong February 1, 1814, sumabog ang bulkang Mayon at ito ang isa sa pinakamalakas na pagsabog sa kasaysayan. Tinabunan ng laba at tabo ang buong bayan at tinatayang mahigit 1,000 katao ang nasawi. Karamihan ay nagtago sa loob mismo ng simbahan na akala nila ay ligtas. Ang tore na ito ang tanging naiwan bilang alaala ng trahedya. Ngayon, ang Cagsawa Ruins ay hindi lang simpleng atraksyon. Isa rin itong paalala na kahit gaano kaganda at kahanga-hanga ang kalikasan, dalan rin nito ang panganib. At sa kabila ng lahat ng trahedya, nakatayo pa rin ang Cagsawa bilang simbolo ng katatagan at pagbangon ng mga Bicolano. Kung titingnan mo, may lesson din dito sa buhay. Minsan, may mga unos at pagsubok na dumadaan na parang pagsabog ng bulkan. Pero gaya nga ng Cagsawa, kahit anong hirap at lungkot, maaari pa rin tayong bumangon at maging matatag.